Kasagutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras alas 7:42 ang oras sa Tunsendo kang Pansipani Trading Corporation, your tent rentals authority. Magapudlang kay punong barangay Amin Sidal sa 0910-630-8420. Siring man hatod sendo kang klinik ni Dr. Rodi Ante. Bukas siya sinyaon sa iyang building o roal daw. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. What's going on? Mga tugang, good morning sa Indogabon. Welcome sa programang Anhapot. Aldaw na Biyernes, 7 kang Enero. Nakakahadit talaga ngunyan dahil po sa dakol kang helang, delikado pa tamakaskas makaulakit. Kaya ako, day talaga nagpapabaya. Dakol na salamat sa Unilab, ang pinagkakatiwalaang pharma company digdi sa bansa. May bulong sinda tulad kang ni Yusef para sa sipon. Day lang yan. Igwaman mga vitamins tulad kang Enervon na nagtatabang magpakusog kang resistensya laban sa mga helang. Siyempre, kay puhan man na sabayan kan tamang pagkakan asin ehersisyo. Pati ang pamilya ko, tiwala sa Unilab dahil para sa mo, subok ang mga ito. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCI plus chlorphenamine malate plus paracetamol is the generic name of Neuzep Forte. Vitamins is the generic name of Enervon. Vitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yes. Alright, mga tugang, uy, may 13 mga tugang na kaso din COVID ang Legazpi City. Ha? Iga pong 13 mga tugang na kaso nin COVID-19 ang Legazpi City. Kasuhapon, igpirangani kita kasuhapon tulo, ano. And ang syudad ng Legazpi, mga tugang may ilinuwas mga tugang na pag-reiterate ang satuyang alkalde, mga tugang may kinaraman po sa mga protocol na dapat niya itong sunodon and may mga sabi, babantayan po ang mga bakunado. May mga mag-check dyan sa palibot kung ang sarong persona po na nakalaog sa tuyang syudad, mga bakunado, mga tugang o bako. Kaya apudan ta daw ngunyan mga tugang ang satuyang alkalde, aramon ta ang sitwasyon ta, bako lang sa Legazpi pinagdagdag ang panibagong kaso, kundi mga tugang magin sa Bicol Region, halangkaw tabi mga tugang ang kaso na inaidagdag kan COVID-19 sa kada probinsya o kaya magin sa kada lugar, digdi po mga tugang sa satuya na syudad. So, sa buong Bicol Region. Kaso hapon, igo po mga tugang maabot sa latest baga na report mga tugang kang Department of Health kasuhapon digdi po sa Bicol Region
para po maisumada ta ini, igwa po mga tugang ki 124 nakasukan COVID na bago. 19 sa Albay, 13 sa Legazpi, 3 sa Tiwid, 2 sa Daraga, asin sa sa Tabaco. Cam Norte 8, Cam Sur 53, Catanduanes 4, Masbate 21, 18 po sa Sorsogon. Asin po, ang good news dyan ta, day po mga tugang kiri, may saro lang, sorry, paguna ko daig, pa lang gisaro, mga tugang, still bad news yan, mga tugang dahilan ta, dapat po day kibuhay, na nadadamay, mga tugang dahilan po sa siring na bagay. Okay? O bueno, nasa linya mga tugang sandali, na mali yung pindot ko, sus ko na, cellphone ta ini, madali lang. Nasa sunapindot ko eh. Ito. Dali lang ha. Nasa linya mga tugang ang satuyang alkalde para ihapot niya to ang sitwasyon kan sa tuyang syudad bilang po sa tuyang paghahanda digdi sa panagos man na paghahanda kan sa tuya na national government sa laban po kontra sa COVID-19. Buda so protocol na ilinuwas so bagong pag-reiterate ni Mayor para po sa mga protocol digdi po sa satuyang syudad. Mayor Noel, good morning Tabi. Henry, good morning. Good morning, Tabi. Good morning sa mga parantabay niya to. Importanteng maray na maraman kan mga parantabay dato, Henry. Ano Opo. ang sitwasyon ta? Yes. Primero, Henry, Opo. although dapat albay-wide din yan, no? Yes. Kasi may under the advisory baga, under the guidelines, dapat ang travel restrictions or advisories, iba dapat. So, kung mahali ka sa sarong level 3, Opo. madumang ka sa lower or level 2. May mga requirements yan. Yan sana ang gusto kong na ma-implementar kang BIATF. Opo. Actually, napunan ko na si Director Noida Opo. about this. Kasi I think dahil na magpabugbog ka no? Iyo po. Ang pinatakutan ko digdi ang facilities ta. Yan, yan. Medyo makaskas ini ay kaulay ko pa lang ngayon na aga so classmate ko sa Amerika. No? Minutes lang ang exposure ka ni. Grabe ano? So, eto nagparty sinda, naubos sinda, no? Iyo. Ito ba kayo? Nagparty sinda, pag uli nila na-chill na siya, no? Oh my Although, abot na naman initaramo na naman, baka magtaram sila, bako man yan. Grabe. Talaga, Henry, bako man ini masyadong grabe. Pero ang problema, ma-hospital man gara kita kung grabe, di ba? Kung Yes. medyo tamaan sa comorbidity or Yes. ma-isolate man gara kita. But anyway, pagkaulit na po si Director Noida about this, the possibility na kung pwede sana albay-wide na Opo. sumalaw. Taday magta-makakontrol duman sa agos bako teto response jurisdiction. Yes. Oo. Taday pwede mag-border between Legazpi and Daraga. Medyo Yan. maribok yan. Lalo na. Sumali ngayang Manila, no? Now, ako, baka ang mga tao, sawayon ko ano naman kitadigdi, no? Mayor, dapat ang ayusin mo ang border. Di ba? Yes. Oo. Nakitadigdi, okay nakitadigdi. Actually, as a matter of fact, almost zero kitadigdi. We have really to control the border this time. Opo. Bako manabot na pabaralekon, pero just a precaution. Oo. So, kung level 3 so alian, sunodun ta so guidelines kang IATF. Kung kay puan ki mag-negative RT-PCR or antigen pa, we have to comply. Oo. Oo. Pero yan Henry, mga suggestion ko lang, kung yaw nanduman sa guidelines. Iyo no? po. Kasi Iyo po. minabasa ka na from level 3 to madumang ka ngayon sa level 2, may iba-iba, may mga requirements yan. Pero kung pareho level 2, just vaccination card yan. Iyan. Opo. So protocol, so garo reiteration kang protocol na nailos ko kan sarong aldaw. May na-mention ka duman na sa mga PNP, Bureau of Fire, so task force niya to, magche-check sa mga personang yaon sa Legazpi kung sinda mga bakunado sa paghiling kan mga vaccination cards. Yes, actually kita digdi to avoid discrimination, ano? Kumahiling mo duman sa guidelines may sa bagong advisory. Strongly discourage lang sa mga unvaccinated na dapat eligible. Yes. Oo. Na dahil magparaduman sa mga crowded places, sa mga indoor. Dapat they have to protect themselves, especially their family. Oo. Tara mo, Henry, kita Apo. baga almost 90% na kita. Yeah. Although debatable, marami nagde-debate. Pero sa Amerika, kaulay ko talaga mga classmate ko, dako lang bagay ang may vaccine, Henry. Tamaan ka man, talagang medyo very minor. Apo. Dahil ka na kayo kung mag-hospital. Lalo na yung Omicron. No?
Kaya dahil kita magparadebate natin, dahil kay Puhan o kay Puhan, Oo. ang importante digdi, the records will not lie or the data na Yes. talagang napababa man. Oo. Kung dahil lang talaga yung Omicron, I think the Philippines is already okay. Yes. Nag-100 na lang kita 200 Iyo po. na lang kita a day. The entire country na yan. Ano? So talagang na-epekto man. Kaya tapi, sa ngunyan, ang masabi ko, di sa laog, we continue our vaccination. You just Aha. continue to practice our minimum health standard. Always wear your mask. Opo. And for the meantime, consider na level 2 kita. Allowed pa tabi ang mga kung ano ang mga dati tang big-allowed kang Christmas. Okay, Aha. pakita ko yan. Ang kaipon talaga mo yan, Henry, ang border. Yeah, Lalo na ang mabantayan. aeroplano. Mabantayan, oo. Naku man na abo kita, ilingon kung nasa guidelines na kay Puhan. Pero kasi yung Omicron, physically, maaraman mo talaga kung ang sarong tao may COVID eh. Oo. Na naghihilang iyan. Iya po. Kaya ilingon ta kung ano ang mga pwede tadigding may dagdag digdig. So mga border control lang. I see. May na-mention ka po duman sa imong advisory na pagdi-discourage mo sa mga parents na 11 years old and below. Dahil na pagpara lumasok. Kung pwede, kaya muna. Kasi because they're unvaccinated kasi sila. Yeah. Oo. And based duman sa Omicron data ko niyan, even in Europe, pati mga aki, titamaan ka ni. Iyo po. Actually po, karaklan, sa mga teenager talaga, mga aki. Kaya ina-advise ta lang na kung di man importante o kung kuan man, stay home muna kasi unvaccinated. Oo. Di ko na nga ipig-target sa 12, ang mga vaccinated na yan. Iyo po. So, 12 to Oo. 17. Oo. So suggestion mo tabi kita sa Legazpi talaga, dahil mo basta-basta mapagalan na bantayan mang border kan Santo Domingo, Daraga. Mahirap. Diba? Mahirap. Difícil yan ngunyan. Oo. Ang So- movement and ang business kwan ngunyan. Yeah. Bata ngayon, nag-cooperar ba ngayon kami mayroon sa imo? O natatabalik na naman. Kaya kita ngunyan, i-control ta ang border ta coming from other regions. Iyos. Or Sa from... mga level 3 lang, sa mga level 3. Sa Oo. mga level 2, di kita mag-adit ka anta. Oo. Ayos man yan. Ang Yeah, pigalitan oo. ko lang yan, rining Manila, no? Lalo na sa nagpapamaranila, siyempre, Yeah po. medyo negative yan, ano? Pero, pingilin ko lang, precaution ko lang ang IATF kung kay Puan ba yan o dae. Kasi para ding barasulan kita later on. Okay. Kasarong Aldo, nag-zero case kita, tapos nagtulo, and then kasuhapon may 13 kitang bagong active cases sa Legazpi. On new COVID case, ano pang assessment mo ka ito na numerong ito? Actually, ining ko, hindi pa ako natakot, pero ining ko na yun, ang problema, mamultiply ini, so mga na-contact ka ni, close contact. Aha. Nadagdag ini sigurado, no? Kasi nag-close contact, nag-contact trace kita. Yeah. Oo. Now, ang kumaling mo, may mga nagkapira duman na may travel history. Pero kadaklan duman mga dahil kay travel history. Kaya dahil pa man Tama. kita nag-adit agad na Omicron or Aling Manila. Yeah. Precaution lang ining sa tuyang pigsabi, ano? Dahil pa po kita ko niyan kay, gabos po nagbiyahe, dahil pa ko niyan kay po na negative test. Pig-propose ko lang ini in case Yeah. na magtaas ini. Just dapat mamandong na kita. Iyo po. Yes, opo. Bata Bagayor, so kasuhapon sa DOH, so duwang nag-positive sa Omicron na taga Kamsur. Dahil po kay-travel history ito, dahil nakukuang Kaya nga ni. rason ng Kaya nga DOH eh. Kung saan hali. Kaya more nga ni na dito man baka dito man kayo po ng negative test. Opo. Diba? Oo. Pag naglaog. Diba? Kaya lang, yung nga niyan, pig-caution ko lang, inapudanta ang BIATF kasi Oo. na experts ka ni. Yeah, oo. Yun, ikaw Pero we will wait muna, Henry, kasi ako, para sa kuya, it should be all by white. Yeah, correct. Kasi Para matipisin may mo kung wasang ligas bantay. isa na. Opo, oo. May kontra kita tabi, Mayor. Ito kita ki point of entry digdi. Ining terminal ta sa Legazpi. Paano po namomonitor sa Ang Aling Manila? terminal kasi, ang Naga may ginibon na, no? Sa PTEX kay Puhan may negative ko na. Correct, Kasi level 3 na Naga eh. No? Pero actually, that doesn't mean na ang sarong lugar alert level 3, saka Kamayro. No. Opo. Kung ang hali dapat sa ibang lugar na alert level 3, yun dapat Kamayro. That you have to protect your area. Araw bago yan sa Baguio. Aha. Si Mayor, ano to? Si Mayor taduman sa Baguio. Nalingaw. Police. So, vaccine sa contact tracing sa Oo. Binawal niya una sa turista. Yung mananggan, binan niya talaga ang turista sa Kasi Baguio. binan niya niyan. Nagitulo siya. Magalong. Si Mayor Magalong Si po. Magalong talagang kuan ini. Talagang gusto niya kisa magdakol, di bali magluyang income.
Talagang binanyang unaw yan. Tsaka may test ko yan na kaipuhan pag naglaok ka. Pag nagluwas ka, pag nagbalik ka, matest ka, lalo na alik ang Manila. I see. So, are you suggesting, tabi Mayor, na ining pag-suggest mo na dapat albay-wide, adalan man kimare kung anong mga possible preventive measures? Ano? Pero dapat Kuligid. ini, we're ready to decide on this because abang magayon pa kita. Yes, okay. Tabing day, pakitang dakul na kaso digdi, ano, kumpara sa ibang mga probinsya. Kasi ang magayon digdi is not unless important ang business mo, you have to go to level 3 areas. Diba? Opo. Kasi may risk dyan, Henry. Oo. Magparadumag ka sa level 3, mabalik ka sa level 2. Baka makabalik kita sa dati. So, nangyari ito sa last year, no? Opo. Nagabos kita, naapektuhan na lugabos. Yeah. Buda Mayor, sa... Actually, sa China, baga, pig-lockdown nila sa duwang cities, ano? Iyo po. Lockdown ang ganun. Iyo po. Oh, actually po baga sa Quezon Province ngunyang Buda Laguna Province, hining agihan ta bago mag-abot sa Bicol. Kon may po talaga sinda eh. May mahigpit sinda ngunyan sa protocol sa mga nag-agi naman. Nag-request silang RT-PCR. Kasi, ang Henry, ako kasi, suggestion ko lang, pag kita nagparapabugtog ka maraman tanasan na madakol na kita digdi. No? Sana daiman, pero mga precaution lang ini. Pigilin ko. Pig-monitor ko kayo sa Manila, ining cases ta. 200, nag-400, nag-1,000, nag-2,000, nag-4,000, nag-8,000, then nag-17,000, nag-10,000, then 17,000. No? Naga-times 2, ano? Almost times 2. So talagang, although kumailing mo ini, talagang bako ini as deadly as the Delta. Pero still, this is still COVID. Siyempre, makakaulakit. Like in America right now, nag-average silang 258,000 a day. Dakulon talaga duman ang kaso eh. Makaskaso ng ulakit nila. Kaskaso. Yeah. Ini pag-abot tabi sa mga facilities ta, kaya ta pa daw po na ano yan, akomodaron yan in case sana daw magkaigong worst case scenario. Henry, kung sa kakayanon ta, may bago kitang budget, pero lives is at stake here. Abutan na mapekto na naman so anak buhay ta, no? Then so open na kita. Kakayanon ta. Pero siya man ang gusto maghelang, di ba? Yeah. Sarawa ng tao, Henry. Sarawa na pa kita dyan. Kaya preventive na kita. Yeah. Bata gari medyo, Kwanyor, may observation baga nagari dahil na po na-observe kimaray ang mga social distancing sa mga public places sa palibot. Yun na nga ni Henry, medyo talagang nahiling ko, dahil sa mga vaccinated na makusok na po. Kaya ako, Henry, nagapasunod ako, nagamas ako permi. Iyo po, oo. Ikaw po na booster shot ka na ba yun? Naka-booster ka na po, no? Yes, kasi ako nga delayed na ako. Dapat 3 months, 8 months na ako na booster. Kaya na ako. I see. Opo. Mayor, sa Manila, bagangon yan, monitor bumanggayon, sa council, nagpasarsinda ki resolution na magbabawal sa itong no vaccine, no labas policy. Do you think ini po ganita? May pangapudan sa mga secretary. Ako, Henry, ayan kasi nangyayari yan sa Manila because level 3 na sila. Digi sa tuya, Henry, I think, para sa kuya, dapat din ka mag-abot ko ta dyan. Pero pwede mag-abot magkita dyan, Henry, pag dito na control ini. Kung nag-level 3 man kita, Henry, I tell you, pwede mangyari yan. Ang Manila, nagkakaribok ko niyan. Ang mga mayor, political suicide bagay yan. Kasi dakol madadagit. Pero igibuhon kan mga mayor yan, nagtuturukaw si nagabos. Dahil for their protection. Kasi grabe ang Manila. They have about 13 million population. Alam mo, Henry, asa ko yan, ang reaksyon ko yan, they arayo, kung magdakol man kita, pwede mangyari man yan. Actually, may recommendation. Pero sa kunyan, Henry, kasi makontrol ta lang ang border. No? Dahil lang kita maulakitan, I think dahil pa man kita dyan mag-abot. Kung level 2 baga, dahil man nagiraro sa metro mayors. So, dapat more on prevention na muna kita. Preemptive measures. Preemptive. Okay. So, yung man sana po yan ang gusto kong salamat tabi, Henry. And nakaputin po kita, Henry. Ang ako, Uraldo, may vaccination na kita. No? Sa mga booster shots sa tabi, pwede na kitang duman. No? At least 3 months, pig-allowed ta na ngunyan. No? Para protection ta. At least, ano yan, nagkakapurbusan kita kay Pfizer. Mga Moderna po, okay man. Astra, di kita kay Astra. So Sinovac, so nagpa-Sinovac, pwede man Sinovac. So mga City Health ta, Sinovac kita nagpa-boost booster. Diba? So kung nga ni po, kaso bago ba nagharapot sa kuya, tapos ganun ko so pig-post mo na vaccination schedule oral daw, ano ba naghahanap Pfizer? So medyo naubos pa lang sa Pfizer tulos mayor, ano?
ikaw pagtang diit, pero pigi-reserve kayo na sa mga 12 to 17. Iya, sa mga mga minors. Sa mga second dose. Sa mga Pigi-reserve second dose. ta. Opo, okay. Pero Mayor. ako po, okay man ang Moderna. Okay man. Yeah. Okay. Masira magturog, malipot-lipot. Pareho mga Pfizer. At baga malipot-lipot. Malipot-lipot. Sabi ko nga ni kay Malo, tayo nagkinikson sa kuya. Baka tubig sa kuya. Di ako namatian. Di ka naman. Pero ako bionic man eh. Naghapot pa akong lakaw ah. Oo. Pero sa mga iba ako naraman, nagkaturog katulong aldaw. Iyo, may Pero mga ako, Henry, nagkamaratian. eko namang buhay ko. Pagkaga, pahit naman ako. Oo, oo. Siguro yun, Kaya ganun ako pa na. na-out kang Pfizer. Oh, baka tuod na sulawas mo eh. Tuod na sulawas mo. Tuod na. Tuod na. Okay. Mayor, salamatan po. Salamatan. Salamat tabi. Salamat tabi. Okay, thank you so much. Mga tugang, Alcalde Noel Rosal, may kinaraman po dyan sa concern sa tuya tabi na palibot. Hello, good morning. Henry. Yes, good morning po. Kamusta mo yung booster sa Pacific Mall? Pakias man kay Mayor. Ano po? Kung may booster niyan sa Pacific Mall namin. Pacific, ay igwa madali lang ha. Igwa po, madali lang. Tailingong ko ha. Igwa ngon niya, madali lang. Ano po, senior ka na po? Senior kami. Madali lang madam, tabangan ta ka ha. Taon igwa kung detalye digdi, madali lang. Tanapong ko sa detalye ha. Ito. Pacific Mall lang hapot mo? Opo. Sa Pacific Mall, madam, igwatabi sa key first and booster. Ang pang-booster po, madam, Sinovac, AstraZeneca, Sputnik, and Gamal, J&J. May booster shot po duman sa Pacific Mall mo niya na daw. Ay, salamat. Iya po. Taga saan ka po, ma'am? Thank you, Henry. Welcome po, ma'am. Welcome. Alright. Bye-bye. Thank you. Yun. Welcome po. Bye-bye. Alright. Sige po. Yan ha. Mga tugangan sa tuya tabi na kwan. So, kaswa po, nagkaparaharanap ki kwan, ki... Ano yan? Ki... Pfizer na pang-booster. Wala na talaga mga tugang ki Pfizer. Naubos. Ang yaon dyan na reserve para sa mga second dose na 80, ano yan? So, 12 to 17 baga. Yun ang available. Kaya, ang pang-booster to na available, Sinovac, AstraZeneca, ano pa nga isusaro? Gamaleya, Buda J&J. Yon, yan tabi ang mga pwedeng i-booster niya to mga tugang digdi po sa tuya tabi na palibot, ha? Kaya yan ang concern ta. Pero iyo mananggad, dapat gayud mananggad na i-monitor ang mga border control tulos. Preventive dapat kita. Si kung Joey ka ito baga, pinatud baga kita kanso preemptive evacuation. Yan. Pwede man ngunya na mag-impose kita ki preemptive measures, ha? Para po makontrol inita. Kung babantay naman agad ang border kang kada munisipyo, dipisi. Machi ka dyan sa agihan. Dipisi. Boundary kang daraga Legazpi. Bakunado ka ngayon po. Nakabantay sa pulit. Abotang ka dyan ki problema. Kisiyam-siyam. Hello? Hello, sir. Yes, sir. Good morning. Good morning, sir. Sir, dapat ko lang. May vaccine na sa 7 to 11 years old. Ay, dahil pa, sir. Dahil pa po kita. Dahil pa nag-upon sa tuyang lugar. Pero igwa na po baga na in-approve. Paski sa Manila po baga, dahil pa man nag-upon ka, pero may approve na pong vaccine. Ako. Kaya dahil pa man po kita, sir, nag-upon digdi sa Albay o sa Bicol. Sa pamilya ko kaya, yun na lang ang dahil na mabaksinan. So, panguran ko. Iyo po, malangani baga, pig-encourage baga na dengo na magparuluwa sa 11 below. O dahil pang bakuna. Pero sa mabot na alaw siguro po, mapon kita kan vaccination kayan. Ayun po. Salamat, Okay. Sir Henry. Ay, Sir Henry. Po. Dahil ko lang naabutan sa explanation ni Mayor. Ang ibig sabihin, dahil paman type 1 to negative pag mabiyahing Manila. Ay, kung palaog ka po digdi, di man kita pigahagadan kung mauli ka digdi. Pero, so pasiring po sa Manila, luwan po sa mga checkpoints, sir, pigahagadan na kang Quezon Province. May news kami kasabago. So, Quezon Province, yun po ang nag-check kan mga maduman sa inda. Pero pag agi lang, baka pwede. Sa may Laguna, pig-require yan. Taagihan bagang pa Manila. Pero kung ma-stay ka sa inda, pig-require po yan. Sir Henry, halimbawa, so ako ba kasi nag-apot sa imo nung rito? Iyo po. Mapa Manila kaya kami. Oo. May meeting kami ni Missy. Kung balikan, dahil masiguro kayo kuha na negative pa na. Opo, kung ang gibon mo tabi imigo, kung sa 20 ka malarga, i-verify mo kay maray duman sa dumana nindo, ta sa agihan da yung problema. Sa dumana nindo kung saan ka mo ma-stay, duman i-check yan ta.
Duman baga sa Manila, pigpapasunod ngunyan so no bakuna, no labas policy. Pero dahil man sila nag-require sa mala og asubnaw kim mga RT-PCR o anong test pag madumang ka sa inda, baka may pagbabago sinda sa pit sa 20, bago mag-pit sa 20 or after kan 20. Deta po aram. Sige po. Okay? Salamat Henry. Sige po, salamat. Bye-bye. Thank you. Yan po, mga tugang nagkapira pang mga clarifications. Tabi sa tabi na mga kababayan. Alright. Hello, good morning. Hello. Hello. Yes, Migo. Good morning. VP, good morning. Morning. Opo, nadangog ko sa interview mo sa bago kay Mayor. Very logical baga so pigasabi niya na habang day pa nagadakol, i-control na sa border kan probinsya. Oo. Diba? Kasi Opo. kung by municipality, by city, Oo. gari mo pagalon. Iyo may point naman si Mayor talaga. Talin ba ba? Legazpi Santo Domingo, Migo. Mabantay ka naman sa boundary kan Santo Domingo. Iyo. Malawag sa Legazpi. Di ba? Medyo pan talaga. Pirang entry and exit point ang babantayan mo dyan. Samantalang kung Yan. Oh. sa probinsya sana, makukonsentrate mo duman sa mga pwersa kan kapulisan o kan mga mabantay, di ba? Yes. Mas madali. Medyo logical talaga na ining mga laog sa probinsya, iyong bantayan. Tapos sa kamsur nga, nagigpit naman. Iyo. Kasi dyan nga ako nagngangala sa, if you recall baga, last year, Oo. ang probinsya kan, so let's take Sorsogon for example. Iyo bago. Mahigpit ang Sorsogon. Oo, bumina ba pa Diba? sa kaso? Bumina ba sa kaso eh? Halos nag-zero nga Yes. sinda. Ngunyan, nagangalas ako na kaya kan Sorsogon higpitan o kaya mas bate. Pero ang albay, maluag. Yan, dahil kumasin bagan hapot mo. Dahil kumasin. May yung baga, dakulo nakakalaog. Kaya nagkakaproblema sa mga localities sa digdi. Dahil maluag. Oo. Diba? Let's take for example, so Port Digdi bago pasiring sa Masbate, di ba? Oo. Sa may So nagkakaproblema Piuduran. dahil in the first place, nakakalaog. Yun Naman po. pa lang sa border. So, magayon talaga itong suggestion na ito. Oo. Na dapat habang day pa nagadakol kung nasa IATF guideline man lang dapat i-imponer na ang control Yeah. provincial borders, Yeah. di ba? Opo. So ito po ang nahiling ko naman para sa kuya, magayon ito very logical. Yes. Okay. Apa. Sige, Migo. Iyon man lang tabi. Salamat Thank you. Salamaton tabi. Salamaton. Ang boses kan utaw. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan utaw. Ang mga reactions nindo, opinion, basahon tapos dadangugon, mga tugang sa tuyang programa, pagkalipas lang kay ni hatod yan sa Indo, mga tugang kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand. Sali na sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf and Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million! 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified Packs. Register through SMS or Facebook Messenger. At isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall.
ang kapit-bisig laban sa kahirapan. Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds? Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Ikaw at ako, tayo ang mga bayani. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap ng huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plenax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao, ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Sa orosay, dako na siya na naginibo, ipapadagos mga marhay niya na obheto. Kay Kapjay Pili, kabus may marhay na futuro. Kay Kapjay Pili, maugma mga ligaspenyo. Syudad Kaligaspi, si Kapjay Pili handang magsilbi. Kap J. Pili, dedikado servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabos Kap J. Pili. Para sa Legaspeños kay J. Pili, serbisyo na matanos. Kap J. Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili, handang magsilbi. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kaming mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa Oroaldao na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga hali pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Katsat kaya ako na nininungan ko sa kasal, sarabay-sabay.
Sarabay-sabay. Sige po, oy, mga tugang 8:18. Oras po sa Pilipinas. Uy, alam mo partner, napaisip ako nitong pandemya. You realize what is important? Correct ka dyan, partner. Ako, na-realize ko, health is wealth. Kaya kami ng pamilya, tinutulungan naming magpalakas ng resistensya laban sa sakit. Umiinom kami ng vitamins ng Unilab tulad ng Immune Pro at Silin Plus naman para sa mga bata. Siyempre, importante ring sabayan niya ng tamang pagkain at exercise. Alagaan natin ang katawan natin. Tama! Kaya don't forget to take your vitamins from Unilab. Kilala at subok na, kaya tiwala talaga kami. Alagang Unilab ang mga yan. Bisitahin ang www.unilab.com.ph para alamin ang iba pang produkto nila. Sodium ascorbate zinc is the generic name of Immune Pro. Ascorbic acid zinc is the generic name of Silin Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, sige. Sandali lang taon eh. Mga tugang, oras natin alas 8:20. Balik kita digdi, mga tugang sa tuyang programang Anhapot sa DCGB. Okay, now, basahan muna sa mga reactions, tabi digdi po sa tuyang programa. Sir, magayon siguro kung magkaigwa magkaigwa naman kitang barangay pass kan mga tao na maluwas sa barangay para po unvaccinated man madali sa pag-check kang mga pulis kung sakali. Para sudai pa vaccinated ay makaluwas mismo sa saindang mga barangay. Yan. Ang senior po pwede pong i-boost. Yung sa senior po na Janssen, may booster na po. Iga po, keep ang booster tabi sa Janssen. Okay? Good morning. Send tabi ang mga passenger na halos urusuan ng mga tao, parehas-parehas. Nariparo kayo ni. Good morning, Henry. Agree ako duman sa nagapudsi mo. Tama ang sabi ni Mayor na dapat talaga ang border control na muna ang riparohon mo niyan. Dapat proactive kita. Bako na pagdakulo ng kaso sa kita reactive. Keep it up, Mayor Noel. Good morning, Hen. In every rule, there is an exemption. Yan. Okay. Sige po. Another one. Hello, good morning. Hello, good morning, baby. Yes, sir. Good morning. Kasi, naisip ko lang, anak lang mga sa kuya, asymptomatic. Oo. 90% ata asymptomatic. Kasi kung ano mag-apply sa oral, Opo. Pfizer ata, tapos may tarong pa. Ang Pfizer, 89% ang rate moderate. And then asymptomatic. Kaya napapakaskas yan kang FDA na ma-approve para mailuwas sa publiko. Iyo. Una, nakadagibo ninda sa injeksyon. Samantalang sa iba, pwede na bagay na halimbawa kaya kita nagkakaproblema kita sa facilities ng hospital. Kung ka, halimbawa, asymptomatic ka, may namatiyan ka. At hindi ka magpatis, pwede ka kayo mag-oral at pwede ba ito bibuon? Gari magano ko pa iyo. So, pero sa mga oral na pill kaya, amigo, ito daw, tama, sa mga asymptomatic and sa mga mild cases, pero nataman ang ganda. Dahil ito minaproduce kita kung bumakal ka ito. Pero inom sa mga asymptomatic. Correct. Yan naman yung dekuan man ang ganda. Di ba? Ang naaraman ng gobyerno, ang naaraman sa DOH, 90% of the COVID-infected nunan is the 90% asymptomatic and moderate. Kung baka ito kaya pag linuwas, baka dahil nagod magbabarakuna ang tao, may bulong na nga.
mahalat kitang ubuso ng bakuna. Iyan ang problema. Iyan sana dapat. More on preventive talaga kita. Preemptive. Yan nga yung bulong naan. What nga 20 to 30 pesos, kaya sa tao. Buda, ano na daw nga ni, so findings kang DOS sa to. So tawa-tawa, lagundi. Buda, may saro pa baga? Na so ano ito? Virgin coconut oil. Oo. Nakakatabang na sa mga mild na makontrol tulos ang COVID. Yung napatay rin namin, kung magkakatuya, may bulong sa namin niyo, locally pwede kita mag-produce. Okay. Ano yan, dahil tamang tigintindi, tapos paparaisip ka paano, so utang hindi, utang luma, napapakagibig yung bakuna. Okay. Napaparaisip mo pa ng gabos, nakulong kita o mga pulong na mapakilunununod pag-implement. Kita nga din, personal sa pag sa diri tao na, o ba, automatic, dahil ka magluwas, kita na, dahil traging kinibo. Yeah, okay. Diba? Kaya inuwan ng aksyon ng gobyerno, nag-iunin na yan para dahil itang problema kung asymptomatic ka, di ilan mo kayo lakaw ka, bumakal ka sa contender na respiratory tract o whatever, kuminom ka sa tapos ang uroron. Bata sa paracetamol nga rin, nagwara-wara. Iyong puno nga rin. Kita ba no, kalintura, binulong ka sa paracetamol. So, dita, ang bakterya, o maglirarais, pero kung nahaan ang bakterya ka, di tapos ako ang ururong ka. Okay. Salamat po Diba? Salamat, Thank you so much. Kapatid na Noel Manalo, mga tugang tungkol sa opinion tungkol dyan. Sabi ni Attorney Alvin, pwede po pakihapot sa DOH Regional Office 5 kung aram ninda na warang nababakal na paracetamol sa Legazpi Oral Bay. May statement man ang DOH po, kaya ang DOH wala man ki shortage ng paracetamol. Yung nga ni, totoo tabi Attorney Alvin, amigo. Sabi niya daing shortage. Pero inako na kang kang pharmaceutical companies. Una na Unilab na sinda makakasupply within 2 to 3 days. Talagang naubos sa supply nindang paracetamol, arugan biogesic. Diba? News ka sa bago. Duman sa muya ni Padingmar. Mga tugang. Sa Legazpi talaga, may naghaharanap ki paracetamol. Pakicheck nindo mga pag-iriba. Dahil ang shortage ki paracetamol, inako na kang Unilab na wara 2 to 3 daang magkakaproducer nindagdag na paracetamol. Tapig para barakal kan tawo, kan luminipot ang panahon. Tabo magkasipon. Diba? Good morning. Dapat po siguro no face-to-face na muna sa classes tabi. Iyan, pwede. Henry M. ma-declare na po si Mayor kang alert level 3 sa Legazpi. Ay, di po baka man po ang alkalde o local chief executive, gobernador o sisay ang nagdi-declare tabi kang alert level. Bako it's not the local government unit ang nagdi-declare po. Ang nagdi-declare po kayan so IATF Buda National. Kasarabay di po dyan ang Department of Health. Bako po sinda ang nagdi-declare na local government units. Kaya Madam Regino, good morning. Kung anong pag-text mo. Dahil ko mabasa, aram na ini. Wara ka po mababakal na paracetamol maski sa ino. Yan, ano yung sarong drugstore? Diba? At pakicheck nindo mga pag-iriba. Kung nawara sa Manila sa supply, pigaharanap sa supply, nag-apon si Boy Mata. Apo tabi ko ng toyo tabi. So driver ta. Nag-apon tabi si Boy. Apo tala ko ng toyo tabi. Nag-apon sa ko sa cellphone ko eh. Nag-apon sa ko si Boy. Aputon mo ko ng toyo, Angel. BP. Okay, yes. Ano yan? BP. Ano yan? Ay, tabi si Nung Mitchap. Ay, pinatod tabi. So, ano yan? So, hamon yata tabi. Hamon? Uy, salamat tabi, amigong Nongs. Thank you, Thank you so much, tabi, kay Nongs Meat Shop, amigo. Salamat, on. Pangkuan lamang, pang New Year sa 2023. Hello, good morning. Hello. Yes, ma'am. Good morning po. Good morning, sir. Sa Lazada. Ano po? May paracetamol sa Lazada, sir. Ay, ma'am, medyo nagwara-wara po ang signal. Ano po ito, ma'am? Igo pong paracetamol sa Lazada. Okay. Actually, sa mga generic drugstore, igwa talaga.
Nananago ko sa Ikaw, interview sir. sa kuan. Oh, Iba, sa Lazada iba. pwede. Oo, ako Iba, order. sir. Pero maano ka, I think it's a artificial shortage. Yeah, totoo po yan. Totoo, very correct po. Kaya Artificial anong shortage. pigigibo kang DTI? Yan. Iyon na nanggadaan. Takaso, Papunta sa DTI, anong pigigibo nila? Nobody is doing anything. oo, takasubang so interview sa mga pharmaceutical companies sa TV nagka-riling ko so sa Generica, so sa Unilab, talagang inako ninda na magpo-produce na nganyang kinakulta na ubos-ubos na sa supply. Iguha, opo, sir. Tapos, Pero man talaga nakukuha Opo, pa. sir. And by the way, sir, pag nag-call sa emo na dapat na sa asymptomatic. Opo, paano mong Oo. Kasi pag asymptomatic ka, sir, di mo man aram. Iyo, buda, hindi ba Di ka mo pang aram, sir. Omicron? You don't know. You Yeah. don't know that you carry the virus unless you test. Yeah, correct. That's correct. Actually po, hindi ba ka pang You don't Omicron? go around saying na, dito lang ako, gigito ang gigito ko kasi asymptomatic ako. Kasi in the first place, di mo aram. Yeah. Ini nga ni baga pong Omicron, ma'am. Ini kung na-monitor mo sa interview ko kay Dr. Bilyen. Ini po, so, day nawawara digdi so sense of taste and so smell. Pagtiniduda po yan pag Omicron na naon sa imo. Iyo po. So, ako, nagtaram sa kuya sa UK da. Di naman, pinabayaan na kang ninyo ta. Kaya pala dakul na, no? Oo, gusto gari kang, hindi sana kung Ang attitude ninyo is get immunity, natural immunity. Iyo talaga. Omicron. Yun totoo. da ang pinigil. Pero, Yes po. paano, sir? Oo. They have enough facilities. Kita kita eh. Wala kita eh. Opo. Tapos tinda, dahil nawawala ang paracetamol. Exacto. Okay. Sige po, thank Sige you. po, thank you. Bye-bye. Thank you. Boses kan Utaw, Vox Populi, Vox Dei, at Boses kan Utaw. Oras 8:39, mga tugang sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras. Daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. This Christmas, give the gift of more energy for your loved ones with Enervon. More energy, mas happy. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joey. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinical
scientifically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na ulit ang mga pintuan. Bukas na ulit ang mga mall at simbahan. Nangangamoy bibingkat. Ito nandirito na talaga ang Pasko. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. Tara na, salubungin natin ang bukas kasama ang San Miguel Beer. Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importante pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Magdowny Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Mag-Downy Antibac! Antibac na antivirus pa! Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly.
made with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pag sagabal ang sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na Alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Good morning kay Ate Babes Arancilio. Yan po sa San Roque, Legazpi. Sabi kan sarong texter ta, good morning Henry. No wonder kung bakit maraming nagtitiwala sa inyo at nakikinig sa programa mo kasi thank you po. Yes, di ko na po basahon sa iba pang mga kuan mo, mga positive notes mo. Sige po, salamato na maray tabi kung yan sa imong observation. Ha? Thank you. Actually, I try my best po na mas mabalansitan gabos, di ba? Maski may politika na ngonya na sitwasyon, I'll try my best na mabalansita po gabos. Ayos lang kita, ha? Issue lang kita sa palibot. Alright, sandalian, sa standby muna tabi, Ange. Hello, good morning. Good morning, BP. Yes, sir. Thank you. Good morning. Happy New Year po. Yes, sir. BP. Ano po ang sa imong opinion? Pasabot ko na sa gabos. Hindi nangyari ito. Pollution ini. Alik sa 202 na bansa o nasyon. Kaya magpabakuna kita. Magpangadyi. Magharang sa Diyos. Kung dumunta sa ika-500 na taon na pagka-Kristiyano ta. Yan. Okay. Mag-Christmas. Maganaw kang kamot bago magkakang. Di magtarorist tambay. Yan. Kundi masanang tuyo dyan sa lawas. Magsimba. Di magtarakomunyon kundi managkumpisal. Okay. Sige, para lagmalag sa simbahan, mga makasalanon. Okay. Ismi with you. Di malaman nag-irintindi. Gari di man sa buot. Kita gari na mga tando. Gari kuhan, gari. Ponsi ka sa raludo. Ano ba? Di man nag-irintindi. Gari electric fan. Tango. Yan. Okay. Kaya ang dapat talaga, bago magkumunyon, magkumpisal mo na. Para sa kapatawo. Kaya yung nangyayari ini sa tuya, kalamidad ini. Iyo po. Kita masa namin mga salan tao. 202 na bansa. Magpaprepresenta sa nadyan sa mga dusta. So para testing takan mga bomba. Layo ini ang nakarot kan ozone layer. Kaya nagkanurungod, makasaklano na sa tao. Kaya nakaya kan ozone layer, kan na-damage na kang bomba, kan environg pollution. Yun ini, buminaba na ini. Iyo po. Kaya pagdididis na sa tao na magkarali na sa kinaba sa mga makasaklano. Okay. Sige po, pasalamaton. Alawi ko po sa NMPP ko di ikat man kan maarapod. Iyo po. Halaba ko ta. Sa masunod naman. Salamat sabi sa nung po sa DCGB. Yep. Pag-iriba. Salamat sabi. Thank you so much. Thank you, Monsignor. Good morning, Henry. Igwa tabing paracetamol. Bako lang sa preferred brand na Biogesic. Yan. Good morning, Madam Angie Morcoso. Good morning po sa imo. Aramon ta daw mga tugang ang dagdag na report. Hali po dyan sa lawas. Bicol IATF Chairman Attorney Noida nagpatanid sa publiko manungod sa Omicron variant. Ange Galero, mga tugang sa detalye. Good morning, Ange.
Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya itong bareta, nagpatanid sa publiko, partikular na sa mga Bicolano. Si Bicol IATF Chairman at si DILG Bicol Regional Director Attorney Anthony Lloyd na limitaran ng unang niya na pagparuluwas kundi pa man bakunado kontra sa COVID-19. Urog pa niya na iguanin na italang duwang kaso in Omicron variant gikan sa Bicol. Sa impormasyon na ipinalawas ni RD Noida sa iyang sinabi, na habok man ko tanin dagibuhon alagad suportado na nindang niya ng ipinalawas na orden kan Metro Manila Development Council na ang mga day pabakunado da na magluwas sa indang mga harong asin day naguna palaugon sa mga restaurant asin iba pa mga establishment din negosyo. Sigun sa iya ini sarong preventive measure man sana na muyang ipautob ka na Bicol IATF na ngani na day na madugangan pa ang mga naitatalang Omicron variant o pang mas infectious ini sigun sa mga pag-aadala. Sa iyong sinabi na kung talagang mas delikado sa mga bakunado nasambitan ng variant kan COVID-19, mas maray ng sinda mismo maghiro naman ngunya nga ni malimitaran nga ni ini asin nahagadon manindan kooperasyon kan publiko na magsunod man kuta na sa mga pagpapautob na orden ka na Bicol IATF and kaso man magpalawas sinda ni na panibagong regulasyon may kinaraman digdi. Sa kanya nga po doon man si Noida sa mga lokal na ehekutibo kan LGU na kung pwede maghiro naman at magpasiguro naman kan sa inda mga pagpapautob na orden sa indang mga lokalidad o kaya mga residentes na nga na makatabang sa siring na bagay mantang ang pangapodan pa kaini na maski na nga ni kada LGU iguanan nin mga haralang kao na porsyentahe kan vaccination rate o rollout dapat daw na ipadagos man ginara ini sa good na igwapa ni na nag-aabot na supply ni na bakuna sa Kabikolan tangani na makamtan ang herd immunity asin na mag-aigwan ni na proteksyon kontra sa ano pa man na klase o kaya variant din COVID-19 at sa ngunyan existido pa sa Kabikolan. Ito, BBPN, mga informasyon ni Buhay. Hindi ko nagabot sa point na gari sa mga border control ta dapat may mga requirements naman kita sa malaog sa satuyang rehiyon. As of now, VPP ka, urunin pa hindi yan kung mapautog naman kayan at hiling-hiling maninda sa mga lugar na nasa alert. May suggestion na si Mayor na dapat preemptive kita. Yes. Preemptive. Paske habang daipa, mamayong na kita. Takon dumog na sa kita mamayong, matatrangkasoon ka. Pero sabi ni RD Noida kung ang LGU may preventive measure na basta aprobado hindi warang problema NPP. Okay. NVP ang mga informasyon, Ans Galero. Thank you, Ans. Sa report, ali dyan sa luwas. Mientras tanto, ibang kita mga tugang kay Jomar Bien, 15, bago magalasot sunin aga. Kumusta po ang mga taga First District Albay? Nakatutok mga tugang sa GBGB, DCGB, asin WGB FM. Kamin, Jomar. Good morning. Salamat, VP Henry. Good morning sa mga paranta kay sa Dagdag Bareta dai na nakatios o nagalat pa ang ibang mga residentes kan syudad kan Tabaco na nagtutubod na epektibo ang bakuna maski pa ko maninday schedule para sa booster shot nagbirisita na kasudma sa ibang mga vaccination center digdi sa syudad kan Tabaco para magpa-booster shot na. Ini ang informasyon na nakuha kan DCGB News matapos na nagkapirang mga vaccination center digdi sa syudad kan Tabaco ang bigla na sanang biniresita kan mga gusto na magpa-booster shot kadaklan kan mga ini mga senior citizen. Kasod ma ang schedule sa ng booster shot sa syudad kan Tabaco iyuan mga A1 o itong mga frontliners alagad maski ba kung mga frontliners ang mga ini dahil lang sinda nagtutubod na epektibo ang bakuna nag-i-register na sindang magtawanakan booster shot daima na sinda nabigo pinauronrahan kan City Health Unit BB Henry na mabakunahan partikularmente sa mga senior citizens at sa mga may comorbidities na matawanakan booster shot. Medyo naging kadipisilan sana dai pa man talaga nag-aarabot itong mga vials para sa booster shot. Kaya ang nangyari, itong mga vials
para sa kutana duman sa mga first dose na dai man nag-aarabot na open bagadigdi sa tabako ang gusto magpa-first dose, pwede sa na mag-walk-in. Dakol naman ang vials, date man so nagpa-first dose, ito na ang ginamit para sa booster shot. Kinakaipuan ni David Henry na o kinakaipuan pa og ganang ini na tarakadon dahilan ta mas diit ang milliliter na dapat na ikarga para sa booster shot kumparado sa ordinaryo first dose or second dose kan bakuna. Alagad sa ibong kaini na akomodar man giramay itong sa mga nag-register ng magpa-booster shot dahilan ta available man ang bakuna maski nangani kinakaipuhan na tatarakadong pa ini tangani na bagay sa pagiging booster shot. Ngunya na aldaw ang syudad ng Tabako iguang-duang vaccination na center na bubuksan digdi ansaro digdi ang sa barangay Uson, upper barangay ini, asin ansaro mismo digdi sa Bicol University Tabako campus. Ang mga kumadarong digdi, mga first dose, second dose, pati naman mga booster shot. Nga po. Ayan, BB100, mga dagdag na barata, Jomar Bian, DCGB. Salamat, Tabi Jomar, sa report. Ali po dyan sa lawa. Mga tugang, ano, okay na ako, Nald? Okay na ako? Mag-commercial ka? O ako, diretsyon ko na ini? Mag-commercial ka? Ano nga na ito? So, sasabihin ko. May samaya po. Hello, good morning! Hello po, good morning. Good morning, ma'am. Sir, may hapot lang po ako. Opo. Paano po ito mabiyahe baga? Haligdi Bicol to Pampanga. Kompleto man pong mga vaccination ito mabiyahe. Iyo. Araw kayo ni Madam ang gibon po nindo. Aputin mo po kung ano ang requirement duman sa provincial government kang Pampanga sa paglaog po sa inda. Sa mga agihan mo, papagihon ka kayan. Kaya lang po ang data aram kung ano pang requirement pag malaog ka na po sa Pampanga na duman po ang destinasyon kan ma-travel. Ipahapot mo po duman kung ano ang requirement kang provincial government o sa LGU na dudumanan po sa Pampanga. Ano po? Importante yung kaya ang biyahe ni. Iyo nga ni po. Di man po ngunyan ma'am kibawal magbiyahe. Di man kayo pagbaba. Pero para masiguro ta, ihapot mo po duman sa... Saan po sa Pampanga maduman? Sa Angeles po. Angeles, oo. Ipahapot po nindo sa Angeles. Duman sa... Apudan mo duman sududumano nindo o sa provincial government kang Pampanga. Hapoton mo kung ano po, kung igwasin ng requirement sa paglaog kan mga hali sa luwas kang probinsya kang Pampanga. Okay po. Di ba po? Para makahanda po kamo duman, kan darahon po nindo, pag malaog ka mo sa Pampanga, buda sa Angeles City. Iyo. Kunya na po nga kami, kompleto na kami, may booster na. Oo, yung nga po yan, booster, vaccination card, dapat dara nindo yan. Kaya lang, we do not know po kung ano ang requirement duman sa didumanon po nindo. Apo, okay. Sige po, salamat. Yes, welcome po. Welcome. Thank you so much. God bless you too. Alright, bueno, mga tugang, magbabalik kami sa satuyang programa nga hapot. Pag ginabot kita kang oras, pag-iresturihan ta mga tugang ini na bagong batas sa Pilipinas na pinagbabawal mga tugang ang pagkasal o kaya pag-agom. Ipinagbabawal ang pag-agom kan mga 18 anyos pababa. Kung gusto mo nang mag-agom, di ka muna pwede mag-agom pag minor ka. Pag may mga kapamilya ka, ama, ina, relatives, guardian, na namamagitan, asin iyo nagibunin paagi, para mga tugang ikamakaagom na, pwede silang presohon, asin multahon po nin 40,000 hanggang 12 anyos pa itaas. 12 anyos na pagkapreso. Kung ang 18 years old below, gusto na tala pong umagom. Pati mga tugang sumakasal, pwedeng papagpanimbagon. Ang apod po kayan, anti-child marriage law. Ano iyan, mga tugang na bagay na iyan? Pigupugulan sa mga aki na mag-agom. Babalikan tayo ang taon-taon lang. Nagdadalog pa mo, ZGB,
Kaiba si Henry M. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naprox and sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Importante na matibay ang resistensya ng ating mga anak. Pero alam niyo ba ang pundasyon ng matibay na resistensya? Ang matibay na katawan. Kaya ang bagong Bear Brand Fortified, may doble tibay. Tibay ng resistensya at tibay ng katawan nutrients. 100% vitamin C na, may dagdag 100% vitamin D pa. Kaya laging tandaan, matibay ang resistensya kapag matibay ang katawan. Yan ang doble tibay mula sa bagong Bear Brand Fortified. Doble Tibay refers to Tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, zinc, and Tibay katawan nutrients with 100% vitamin D, calcium, protein with 3 balanced meals and exercise. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Stream Fresh Water Refilling Station offers alkaline water, purified water, and mineral drinking water. Stream Fresh, Pantaw Libon, care of Brenda B. Baclao. Stream Fresh, Sugoy Castilla, care of Jocelyn M. Mariate. Stream Fresh, Balubago Ginubatan, care of Jonalyn N. Saison, with cell phone number 0907-779-3241. Tubig na masiram? Sa Stream Fresh yan! Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nanghihina. Magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa. A perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitasync. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alas 9 na ugaring, mabibitin kita mga tugang sa ururon. Diyan na lang na hapon. Diyan na lang kita na hapon. Maghururon mga tugang kaining sa tuyang tema.
sa satuya tabi na programa. Uni may hapot digdi. Sabi niya, kung di nga pwede magpakasal, pwede nga sir idulag na sana. Pwede mong idulag kung di siyang reklamo. Pero tabi oras na ang minor, ireklamo ka, mga tugang, madidiskuido ka dyan. Di ba? Maski sa, di ba? Pwede kang ireklamo kan magurang ka yan. May mga batas na pwede dyan. So, anti-child abuse. Baka pwedeng kidnapping o baka pwedeng, abduction, whatever. Di ko alam. Pero, pwede may paninimbagan ka dyan. Pero dapat muyahon siya. Dahil na siya magbaliktad ta. Dahil nga ni pwedeng kasalon, pero pwedeng idulag. May problema. Di ba? O dyan na lang na hapon. Sa programa ta mga tugang na pingkyon, saro-saroon tayan ta. Bada mahanap ako kung igwa. Pero dahil pa yung key implementing rules and regulations, kaya po mga tugang, yan ang batas na. After publication ka yan, pero ang publication ka. 15 days requirement para siya maging batas talaga after na mapirmahan kang presidente. Although ang batas, dahil man po pinirmahan kang presidente, naglaps mga tugang into law ang batas. Kaya after 30 days, dahil man napirmahan, batas na po yan, mga tugang na anti-child marriage law sa Pilipinas. Kung yan bagan, mga minor, pwede mong kasalo, pwedeng kasalon, as in pwedeng ipakasal, mga tugang, kaya lang dapat may parent consent. Pero yun po, dahil ng kuro consent, bawal na talaga, mga tugang, binawal na talaga nila ang pag-agom kang mga minor. Basta Morning, Henry M. Good morning kay amigong Toy Rain. Alas 9 na, mapaaram na kita. Sabi ni Toy Rain, Nigo, Frida Aguilar baga, nagpalusot, magkuapo niya nasa naso inagom. Tapos naglipat sa Muslim as an excuse to evade the law. In the morning. Yan man ang opinion ni Toy Rain. Mga tugang duman sa ni Freddy Aguilar. Actually, ako pag-consider ko yan Mga tugang, salamat. Kansa no tabing pagantabay. Congratulations kay Lowens Barcena kakasalon sa aga. Ako tang itaram, tabaka nga niya ako magkariribo. Kaya kitang maginibo. Kaya kayo po i-congratulate si Lowens. Harag man talaga ka ng buhay. Magum na siya. Masurte yun man si Lowens. Nakadakop kit. Excuse me. Napado ka na kukan. Kaya kaong kung so. Ito bagang naman po ka Ronald. So crispy baga na puto na. So puto na pinatagas. Pigdut-dut ko taas hot chocolate. Hot choco. Bueno. Dito si Lowens. Nakadakop ki maestra. Teacher so nadakop ni Lowens. Kaya magum na niya ako sabi ni Lowens. So saga po ang kasal ni Lowens alas 9. Yan po sa Albay Cathedral. Si Bishop Joel Bailon ang makasal. Inimbita na akong ninong. Bodagaro si Ibi Piglen. At saka si Ma'am Brenda. Si mga ninong-ninang niya. Takul pa na mga ninong-ninang. Di ko lang katarandaan. Kaya yan po ang sitwasyon. Happy wedding tabi kay Lowens Barcena. Ano, nag-live si Lowens? Agaro na yung si Lowens nag-live gayon. Dapat magaronan. Malib yan, di ba? Pas ako nagpapirma kilib si Lowens. Baka saga, dyan na to daw. Magpapirma sa kuya kilib si Lowens. Kaya baga after kang kasal nindo, mapahingalo ka maski mga sarong simana lamang. Di ba? Ang pagkatapos kang kasal, pigisirip ang talinga. Aram nindo yan. Estoy, Toy Rain, amigo. Aram mo na. Pagkatapos kang kasal, pigisirip ang talinga. Angel. Pigisirip ang talinga ni ikang lalaki, budak kang babae pagkatapos kang kasal. Pigisirip ta. Sabi, di ko aram na dangukuan sa mga gurang. Basta Morning, Henry M. Kung ang sarong persona bago kasalon, pagkalipas kay sarong simana, si Ripon man talinga. Ta sabi, nagninipis, nagiging silag daa. Yan ang i-verify ko kay Lord. Ang ang pagdududa ko po, ma-confirm kung sala o bako, tusog mga tugang sa mga tataramon kan mga panahon. Okay? Kung nagnipis mananggar, kaya silag na po ang talinga. Salamat po. I love you all. Goodbye. Mabuhay. Depong personalan, si Henry M. Naghahapot lang. Mabuhay kita. GB us all. God bless us all. Ingat po. Dadaog ka mo kay Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga.
damn he's hot. Ang hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Galing pero di mamahalin. Buti may Surf and Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Salamat kay Senator Migs dahil natulungan niya ang aming negosyo ngayong pandemic dahil sa Bayanihan Act. Salamat, Senator Migs. Hulog ka ng langit sa industriya namin. Sa lahat kaming magsasaka ng tubo sa buong Pilipinas. Salamat kay Senator Migs at itinaguyod niya ang karapatan ng aming kapatid. Salamat Senator Migs sa pagbigay ng malakas na ngipin sa anti-hazing law. Migsubiri po, tuloy-tuloy lang ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. This is a paid advertisement. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo. Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 9:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Isasara para mientras kan Philippine General Hospital ang saindang maternity ward dahilan sa pagdakol kan kaso nin COVID-19 siring man kakulanganin staff. Inian payag ni PGH spokesman Jonas Del Rosario sa pagsasabi na nagsobra na ang mga pasyente kung kaya kay puhanindang i-discharge ang iba matapos na ang mga staff maghelang asin maulakitan o nagkaigwanin COVID-19 kan holiday season. Idinagdag pa man niya na 20% kan sa indang hospital consultation ang positibo sa COVID-19. Yan ang pangalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga